Hello mga ka-watchers! Share namin sa inyo ang isang araw na super busy ang vlog team. Saan ang lakad? Sa SPVAI at sa Barangay Bamban. Ngayon naka-schedule ang installation ng Panaflex. Siyempre, official ang aming lakad, nagpaalam kami sa aming district supervisor. Ito ang tunay na buhay, wala kaming service kaya kailangan mag-commute. At kami ay nasakay sa minibus. Kaya lang hindi papasok sa looban, kaya bababa kami sa palihan. At para hindi kami maghiwa-hiwalay, talagang sa dulo pa kami nakapwesto. Para tuloy kaming shake fries. In short, matagtag. Pagbaba ng palihan, sakay naman agad kami ng jeep papuntang SPVAI. Dito hiwa-hiwalay na kami. Enjoy na enjoy si Ma'am May sa pagkuha ng video. Documentation daw. Diyan! Touchdown! SPVAI. Bakit may hawak na tab? Kasi nakijoin muna kami sa digital meeting ng SK Federation ng Bataan. Full pack talaga ang schedule namin. Lahat importante. Dito kami inabutan ng water break. Project H2O, hydrate to oxygenate. Hayan, makikipag-meeting muna tayo para pa rin sa Project Watch. Milestone itong maituturing sapagkat nakasama natin ang SK Chairperson ng bawat bayan sa Bataan. Ang huhusay nila, shout out kay SK Bea, siya ang nagbigay ng pagkakataon sa atin para makasama ang SK Federation ng Bataan. Yung pagkatapos may phone call naman. Picture muna habang hinihintay ang supplier. Naku, inuna pala nilang mag-install sa Barangay Bamban. Kaya para hindi masayang ang oras, syempre kinontak na namin si SK Marlon para makapag-Honestalk. Hayan hindi na sayang ang oras, buti na lang available si SK. Ito yung mga files na hinahanap ko. Kala ko nawala na, hindi tuloy nasama sa vlog natin sa kanya.
supplier. Siyempre, mag-courtesy call muna tayo kay Sir Toots, kaya pumunta kami sa kanyang tanggapan. Napakaganda ng lokasyon ng SPVAI, sa tabi ng simbahan, sa harap ng plaza, at sa tabi ng daan. Panoorin natin paano ba kinakabit ang Panaflex. Tigilan na natin ang napasanayan. Huli ay dapat nang wapasan. Ang oras natin ay kayamanan, kaya ika'y dumating sa pinag-usapan. Ito ay ating ingatan at pahalagahan. Di naman maging isang responsableng mamamayan sa kanyang sariling bayan. Dahil ikaw, ako, tayo, Project W.A.T.C.H, be one of us. Pilipinong matapat, be one of us. Ika'y una lagi dapat, be one of us. Kaibigan ng lahat, be one of us. Come on and let's dream Project Watch. Pagiging matapat ay isa puso, sa isip, sa salita at sa gawa. Wag na wag kang manloloko o magsinungaling at mandadaya. Maging tapat sa sarili, sa kapwa ay maging mabuti. Maging isang responsableng mamamayan sa kanyang sariling bayan. Dahil ikaw, ako, tayo, be one of us. Pilipinong matapat, be one of us. Ika'y una lagi dapat, be one of us. Kaibigan ng lahat, be one of us. Come on and let's get Project Watch, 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 watch. Come on and Project Watch, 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 watch. Come on and Project Watch, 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 watch. Come on and Project Watch, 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 watch. Come on and Project. Dahil ikaw, ako, tayo, may ugaling wagi.
At nang matapos na, bumalik kami sa opisina ni Sir Toots. Siyempre, para naman sa ating Honestalk. Pagkatapos, dumiretso kami ng Barangay Bamban, biyahe uli. At dito nga naka-install na ang Project W.A.T.C.H Panaflex sapagkat ito ang inuna ng ating supplier. Ay, grabe kapagod. Pero, very productive day. Huwag kayong mag-worry. Dito namin siningit ang celebration namin para sa 2K subscribers. Yung nag-unli wings kami, busog naman kami bago magpunta ng Barangay Bamban. Maraming salamat po LGU Hermosa at DepEd Hermosa. Thank you po Sir Ronnie. O paano yan? Hanggang sa muli, ang shoutout natin, Filipino time is on time. Honesty is the best policy. Be one of us. We are one with Project W.A.T.C.H. Keep safe and God bless. Dahil ikaw, ako, tayo